Ay! Nasugatan na ako. Nasugatan ako mga Chikiddos. My God, talagang dumaan. Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos! So for today's vlog mga Chikiddos, magluluto ako ng binignit. Binignit is kinakain namin every Holy Week, every Holy Friday sa Cebu. Yan ang kinakain namin like whole day. Yan banana, kamote, yun, at saka coconut milk. So ayan, so pakita ko sa inyo yung mga ingredients niya and how to cook and how to luto it. Okay. So ayan mga Chikiddos, ito yung sangkap na kailangan natin sa pagluluto ng binignit. So we have here muscovado sugar, at saka jackfruit, coconut milk, kamote, banana, rice flour. Ito yung gagawin natin paggawa ng bilo-belo. Tapos 1 liter of water. Tapos ito, sago pearl. Yan, white and pandan na flavor. Pero lutuin muna natin to siya bago natin kasi pang lasa na to sahog. So ayan mga Chikiddos, let's start the cutting of this banana and the kamote, the sweet potato. Mga Chikiddos, my God, talagang dumaan. Ay, mga Chikiddos, nahagpis ng ng Chikiddos. Super talaga ang ito. Ayun. Ayan mga Chikiddos, ilunod na natin yung yung sugar natin. Yung muscovado sugar natin mga Chikiddos. Ilunod natin yan para yan yung ng kulay sa ating binignit. 1 cup lang yun. Tapos yung langka, ilunod na rin natin yung langka. Ipaluto yung ko. Yung sago. Tapos yung ubi natin, yung purple yam natin, ilunod na rin natin. Tapos after nito, pagluto na sila lahat, saka natin ilagay yung ilagay na pala natin yung coconut milk para sabay-sabay silang Isang lata lang muna mga Chikiddos. Sago natin, ginaguhan ko ng tubig para mas madaling maluto kasi yung
yung water niya, super ano na, super sticky na. Para maganda yung ano niya ba, para maganda yung luto ng ano natin. So, medium ano na lang natin to. Medium heat na natin yung dito natin, yung binignit natin. Tapos, after nyan, ilagay natin ulit yung milk. May 2 cups of milk pa tayong ilalagay at saka yung coconut cream. Yung cream niya. Ito. Pero later on ako mga Chikidudes. So, ayun mga Chikidudes, ilulod din natin yung final ano natin. Yung final coconut milk para sabay-sabay silang kukulo. At saka, kailangan kasi yung coconut milk is luto talaga siya. Kukulo talaga siya. As in, kukulo talaga. Para hindi tayo magkasakit sa tiyan. At ito yung coconut cream natin. Ilulod din natin para matunaw agad siya. Shoutout sa mga bisdak dyan na nakakaalam kung anong luto i-tech. Yung amoy niya mga Chikidudes. Sarap. Kailangan mo talaga siyang haluin every now and then. Kasi, naano yan sa ibabain. Kasi may sugar na siya, diba? Madaling masunog yung ilalim. So, yan ang sekreto niya. Haluin mo siya hanggang kukulo siya. So, i-back to high heat natin yung, yung apoy natin. So, namamash na yung ibang yung tawag nito, yung kamote, na-mash na siya. Diba ang masubado naman ay super matamis na yan. Tama lang yung tamis niya. Hindi, medyo matabang pala. So, lagyan natin yung sugar pa. Lagyan natin ng sugar. So, dahil wala na akong masubado sugar mga Chikidudes, ito na lang regular sugar, yung white sugar na lang ilalagay ko. Half cup yun. Pagluto nyo nito, pag na-mix nyo na yung, especially na-mix nyo na yung sugar at saka yung coconut milk. While hinihintay yung kumukulo siya, kailangan nyo talaga siyang haluin kasi nasusunog yung ilalim. So, back to high heat yung nyo, yung apoy. Tapos yun na. So, tingnan nyo, very creamy siya kasi nga may tayong, hindi lang yung coconut milk ang nilagay natin, pati yung coconut cream niya. Same with our sago. Kailangan haluin din natin ng kasi nasusunog yung ilalim. So, pa tayo ng pag-tasting na, natin? Salt. Matamis na siya. Binignit. Ito binignit, nanaligid. Yummy daw, sabi ni Alex. Guys, grabe na yung tulo niya. Pinatay ko na kasi nagja-jump na yung niya. Luto na i-tech. Kaso yan yung sago natin, hindi pa kasi luto siya. Ihabol na lang natin. Pinitay ko muna, i-cool down ko muna, tapos palitan, tapos last water change na natin. Sago at saka yung bilo-bilo natin. Makulay!
nih? Iya, biasa. Sabah? Wala dyan. Tradition ito. Holy Friday din ako biasa. Diyan nakang-pula na set. Ano kumain o? Love yan. Yeah. So, ayan mga Chikiddos, luto na! Luto na siya. Luto na siya. Very creamy siya. Look at that, the texture. Very creamy. Yan, ang perfect na ano guys. Perfect na binignit. Yan. Sarap po. Guys, luto na! Excited si Ruby. Huh? No, yeah, it's the green. So, yung das ours, yes. Yeah, you like it? Different issue dyan. Dami talaga. You like it? Control. Sarap. Yummy. Ayan, si Ruby hindi pa tapos. So, ayan. So, thank you for watching. So, please don't forget to so, hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. So, ayan. Bye, Chikidudi. Thank you for watching. Bye!